Hello guys! Akong recipe ka lang guys is steamed chicken. Ihiwain ko muna yung chicken wings. Steamed chicken. Nagasan ka na ko siya maayo. Usa i-marinate. So, butangan na to siya o ginger, guys. Ito yung imamarinate ko, ginger. Butangan sa nato siya o garlic. Ito na guys. Din kalamansi. Ipigain lang natin siya. Apat na kalamansi. Din basil leaves. Patanggal siya ng ano, para bango yung ano niyo, steamed chicken. And black pepper. So, konti lang.
Lagyan lang natin siya ng soy sauce. 3 tablespoon. Kuwang magkalamansi. Additional 2 pieces kalamansi. Imamarinate lang siya natin ng 1 hour bago po natin ilagay sa steamer. So, ibutang na po siya sa steamer. Iputos lang yung oil. Lagyan nyo lang ng butter yung ibabaw niya. So, ganito lang ready to steam na siya. Guys, ako na siyang i-steam. Ready na siya i-fry, guys. I-fry na nato, guys. Ito na siyang i-fry.
ito na guys. Dana po. So yummy. Steam nga chicken nga steam plus gi fry.